Good morning! Ay pangalawang araw na namin ni Kuya Mike and Budong Outdoor Adventure. Dito kami natulog kagabi. Ang sarap! Sarap! Pagdating ng mga alas 3 ng madaling araw, bumaba ang temperatura hanggang 2 degrees. So pagising namin kanina umaga, may yelo ang aming tent. Pero ngayon, nakatapos ng lahat, pagkain, breakfast, gamot, medicine, multivitamins, shower, at ang pinakamasarap na almusal na dinuguan. Yes, so ito na kami. Second leg ng Wicklow Way 2025 ni Kuya Mike and Budong. Aga ng init. Si Budong naka-t-shirt na ngayon. Backward. Reverse. Pagod ng permera. First break in the middle of the forest. Okay, pahinga muna 10 minutes. Another day. Another blue skies, sabi nga nila. Yun. So, hindi ko na mabilang. Basta maganda ang view. Budong in turbo mood na. Gabi, tuka sa manok ang ika niya. John Derecho. Unang gate na napuntahan namin ni John. Ito na ang umpisa ng off-trail namin ni John. Wicklow Way, day 2. So far, so good. Si Budong full of energy. Kaya samahan nyo kami. Lakad tayo. Let's walk. Hello. Hi. Ano pangalan mo? Ha? Mag-ingat ka kay Karding. Ha? Pagbalik namin, malaki ka na, dalaga ka na. Ha? Gitnaan ng day 2. Dito na kami sa Palusong.
naman. Busy road, busy road. Ingat-ingat ng konti. Tayo na kami sa Tinahili. So, kami Tinahili. Akit na kami. Kung saan-saan man hanggang sa masaan-saan. Okay? Kaya sa ngayon, June, derecho. Kuya Mike at Budong in the forest, 360 degrees. Ay, sarap. Tapos nagkaroon kami ng panibagong kaibigan, lalo na ito, Simon from France. Good friend na daw. Ayos mga Pilipino. Nakikita kami mga tao. Tao rin kami. Yes. Sulit sa view. Ayos. Tanggal pagod. Hindi namin alam ni Budong kung saan kami galing. Basta Hindi makita dito, no? hindi na makikita. Baka nandun sa... Ay, hindi. Doon tayo sa kabila. Ano? Doon tayo dumaan yung mga forest na light green na yan, no? Well, ano pa? Yoy. Isa sa pinakamagandang lakarin to, John. Kaya, June, derecho. Grabe. Ang gandang panahon. Mainit naman. Suabe. Looking good, looking good. Kami ni John magtatanghalian. Malubloban pa para presko. Yan ang ating kasama, oh. Meron siyang orange hot. Budong in action. Yes. Break time, break time, break time. Lunch time. Wrap, noodles. Let's go. Okay, bon appetit. Tapos na ang lunch break namin ni Budong. This is our place today. May kunting refreshing tubig at therapy sa pa. So, another 10 kilometers. Hopefully, kuha namin ni June ng mga 3 hours. Pag hindi, going 4 hours. At pag hindi pa, 5 hours. So, June! Derecho! Makabe, pati otot dala. Ayos. Daming intersection. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Sa panglima kami ni Budong. So
far so good. Lapit na kami sa 50 kilometers distance. Medyo pagod na ang katawan, pagod na rin ang paa. ...50 kilometers, 50.1 almost. So time na lang end of the day. So dito na kami matulog ni Budong sa kagubatan. Hanap muna ng source of water para may pangluto, may pangkape bukas. Okay. Thank you. Budong. Oy, Derecho. diretso.